Yes, hello mga day. For today, we have a dessert recipe. So first, ang atong Toblerone ato sang i-microwave. So muna siya ang atong ingredients. Nestle cream, condensed Graham's Milo, ug Toblerone. So first, ang atong i-overnight na Nestle cream, ato siyang igawas. Ug ibutang sa bowl. Muna na siya i-overnight na Nestle cream. And then next is susang i-fold kadali. And then after that, mag-add ka sa atong condense. So iabo lang na to. Depende sa inyong panglasa. So gamay ra kung i-add anak kay tablis naman ang chocolate. And after that, i-mix na nato to atong melted Toblerone. And then i-add na ko siya og 1 pack na Milo. Slowly, and then mix slowly. So, optional lang ni siya. Kamo na bala if ever bet ba ninyo mag-add or dito. So, ako, wala. Gusto na akong mag-add. I-add lang na ko siya. Kaya para, kuan. So, rasa lang. Wala lang. Curious lang konti rasa. And then, after, mix lang gihapon. And then, gradually i-add sa atong Nestle cream condensed mixture. So, muna na siya. Hinayin na ako siya fold, mix. And then, untud mag-brown siya. And then, untud ihurot na nato siya add tanan. So, muna na siya. Kina-add na ako. O, hinahinay. And then, mix. Add and mix. Okay? So, depende na sa inyo kung pila ka ba ko yung gamitin na Nestle cream, ang takadaghan na Toblerone, o ang takadaghan na condense, na nagid na sa inyo ka, managay bahala na. So, muna na siya gina-add na nakutanan chocolate. Walang labis, walang kulang, kaya sayang food. Muna na siya, i-mix na ako. And then, after ma-mix na ito parang, prepare na nato atong butangan sa atong float. So, muna siya ginapahira na ako sa mixture. And, ang akong gigamit kay Ribisco, kay kuan, tamis yung good kaayong atong mixture. So, gusto na ko tabang ang iyong counterpart. Kamu na po'y bahala kung unsa dyan yung gamitin sa inyong live. Mamagya po'y magbuot, mamagya po'y masunod. So, ang ako muna niya kong gamit, Ribisco. So, muna niya siya, hinahinayin na ako siya, butang og chocolate sab. Chocolate mixture. Then after kay hinahinay din siya guys ang atong Crush Graham. So ako na siyang i-crush kay din mo siya crush daan. So tuara nagdokdok na si ante pok dok sa tano kay wala ante Crush Graham. So na siya. So tawadag ko ang gihapon kaayo. Pero chocks na makuha rin ako na sa sa pinaka-last part. Okay? So, muna na siya. After butangan na ito og chocolate. Siyempre, ang chocolate ang atong specialty diri. Ay, dungalan pa din ako ang Ribisco. And so on and so forth lang na siya mga beef. Tangan lang nato na siya sagol-sagulan lang. So, muna na siya ang resulta. Pinakataas kay ang atong Crush Graham. So, after kay ato sa siyang i-freezer i-ref and overnight. So, tomorrow, wala na siya ready to eat na. Okay, wow, kalam